Paano nga ba i-view ang iyong digital national ID kahit wala kang data o internet sa iyong cellphone? Let's start. After makapag-register at ma-verify ang iyong eGov account, i-close mo muna ito. Then, i-open mo ulit ang iyong eGov app. Enter your MPIN. Makikita mo na agad ang option para i-on ang offline mode ng iyong digital national ID. Kung hindi ito lumabas, subukan mo na lang after 1 to 2 days. Assuming na lumabas ito, i-click lang ang Enable Offline Mode. Hintayin lang na matapos ang pag-enable nito. Makikita ang offline mode enabled pag goods na ang iyong national ID para ma-view kahit wala kang data o internet. I-click lang ang Close. Next, ite-test natin kung working na ba ang offline mode. I-close ang eGov app. I-off ko na din ang aking Wi-Fi. Next, open eGov app. Sa no internet connection, i-click lang ang Continue to Offline Mode. Next, type your MPIN. At makikita mo na agad ang iyong digital national ID. Pindutin lang ang Show Back ID para ma-view din ang likod ng iyong ID. Salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.